mapatunayan din sa nakakarami, sa mga sumusubaybay sa amin. At pagpasensyahan nyo na po sa mga bata na nanonood sa amin. Sana huwag nyo itong panoorin. Kasi ayoko talaga na nag-upload ng ganito. Pasensya na po kayo sa mga magulang. Tinatakot siya. Na may mga death threat. May death threat, tinutukan ng barel, ginapos, yan. Sabi ko, aanin mo yung material na bagay na yan kung buhay naman natin yung nakasalalay dyan. Eto si Mang lumapit sa amin. Eto totoo to ha. Andito. Eto si Mang lumapit sa amin na kasama daw siya sa lahat ng plano. This time, magsasalita na kami. Hindi kami sumasagot kasi yung nararamdaman namin, trauma, takot. Hindi nyo alam yun kasi yung mind nyo nandun lang sa issue. Hindi lang to basta-basta issue. Mga asatsa, hindi siya basta-basta. Chismis. Kasi wala naman kayong alam. Hindi nyo alam. Kasi tayo, hindi tayo sumasagot. Yung isa lang yung nakikita nila. So, feeling nila guilty agad yung hindi sumasagot. Kasi kami nasa legal na pamamaraan yung ginagawa namin. Kasi nga, hindi siya basta-basta. About sa umpisa na private flight namin yun. As a normal na tao, yun namin yun. Hindi namin ipapik kung ano man ang... Nasasamin yun kung gusto namin i-sabihin. Kasi nandito lang ikaw sa YouTube para syempre magpasaya. YouTube. So wala tayo dun. Andito tayo sa sobra na kasi meron ng threat. Kaya nandito kami sa harap nyo ngayon, magsasalita na kami. Pero actually, dapat talaga ayaw namin sa social media pa. Lumaba ng humaba. Gusto namin putulin agad kasi sobrang nakakabahala na yung dito sa loob ng bahay, yung panghuhusga nyo, sobra-sobra, na halos hindi namin makain yung mga pinagsasabi nyo, kung bakit wala na siya dito. Ito yan. Punta tayo dun sa sinasabi mong babaero, madaming chicks. Grabe. Paano siya mong bababae? 24 hours ng... Andito. Alam mo yan, diba? Ako kasama niya. Tingnan nyo sa mga books niya pag ano, yung pinagtatanggol mo nga ako, diba? Na ikaw pa nga nagsasabi sa mga nasa labas na busy ako, ganyan. Kasi yun yung totoo. Ito sabihin natin yung babae na yan. Isa yan sa reason. Pero alam mo ba? Hindi, alam ko yan kasi ganito po story niya. Ito. Sige. Bali, parang... Na, si Kit mismo ang nagsabi sa akin na parang, Han, meron akong ano sa'yo, pero hindi ko masabi sa'yo. I-check mo na lang sa CCTV, kasi meron kami CCTV dito. Meron kami CCTV dyan. Ngayon. Andito, ayan. Uh-huh. Ganito, mga kasatsat, nararamdaman ko na yun. Malaki na yung pagkakaiban niya sa mga nakaraang neto. Kung mapapansin nyo, hindi ko siya masyado inilalagay sa vlog ko. Kasi may napapansin na akong kakaiba sa kanya. Alam nyo kung bakit? Bakit niya bubuyo sa akin yung babae na... Ang ano doon, parang gusto niyang pagsabihin na ang lalim ng pagsasama niya. Alam niya na kung sino yung tinutukan namin babae, di ako mag-mention ng name. Isipin mo within 3 weeks, magiging... Malalim na yun. At saka paano mangyayari? Alam niya na lumalabas ako o hindi. Alam niyo nga na sobrang may mga nagko-comment pa nga eh. Buti nakakatiis ka na hindi ka nakakalabas. Kasi nasabi niyo, tsaka ako, hindi talaga ako palalabas. Okay lang sa akin yun. Hindi naman kami magtatagal kung hindi okay sa amin yun. Eto yan ha, makinig ka. Huwag ka masasaktan ha. Pero eto yung totoo. Ako ang nagsabi kay Ben na i-check mo ang CCTV. Alam mo kung bakit? Kasi malalalim na yung mga sinasabi mo sa akin. Oo, sabihin ko matalino ka. Pero alam mo ba na nakakaramdam ako na gusto mo kaming pag-awayin dalawa. Nung nag-away na nga kami dahil dyan sa CCTV na yan, ano sabi ko sa'yo? Ang sabi ko sa'yo, bakit mo binubugay si Kit? Alam mong may asawa siya. Anong gusto mo mangyari sa ginawa mong pagbubugaw sa kanya para mag-away kami? Para maghiwalay kami? Sabi ko, ngayon, nakita mo nag-away kami ni Kit? Sabi ko sa kanya, masaya ka? Tinanong ko siya, kasi nakita ko kung paano niyang bigawin eh. Nagtatrabaho si Kit dito. Ipinapasa sa akin yung telepono. Ito ha, usapin mo kung ako nang bababa. Kung ako talaga, ako ang may gusto na nang bababae ako. So, check mo. Kasi alam ko sa sarili ko na... Parang gusto siyang hawakan. Alam mo, ito ang napag-usapan namin ha.
Parang na-feel mo na. Na-feel parang... ko kasi, ano eh, nararamdaman ko na eh, may kakaiba ka eh. Ang gusto mo, magkaroon ng alas sa akin. Kasalanan, magkaroon ka ng kasalanan. Na pwede mong ipanglaban ba yan? Hindi, hawakan niya ako kasi Saliin. Kapag ka naghiwalay tayo kasi, hindi naman siya sa'yo eh. Hindi naman siya sa'yo pupunta kasi ayaw naman talaga niya sa kanya. Bakit ha? Bakit ayaw niya? May phobia to sa ginawa niya before. Ang kinuha niyang loob ako. Kasi nung nag-aas siya sa akin na kung pwede daw maging... Ano yan? Neto lang yan. Si Mang Mang kasi ano siya? Hindi siya regular, ano lang siya, on-call driver. Ng family ko, ng daddy ko, ng mga kapatid ko. Ng lahat, lahat sa kanya. Sa akin wala. Kailan kung may lakad lang kami, on-call. Ngayon, bandang July or August, ganyan, kinausap niya to, kung pwede daw mag-drive. Sabi ko, hindi natin kailangan siya, kasi sayang yung pambayad. Before that, madami siyang sinasabi sa akin. Last year lang po ito, ha? Kinukuha niya yung parang loob ko, which is naniwala talaga ako. Lalo na... Sobra akong naniwala. Sobra akong nakuha. Sobrang nakuha yung loob ko kasi nga, di ba kamamatay nga ng, mo siya eh. Kamamatay ng daddy ko na ang dami niyang payo sa akin na mararamdaman ko talaga na totoo. Pero alam ko yung past niya, yung lamat niya na sasabihin namin sa inyo mamaya. Ito na sasabihin namin sa inyo. Kinausap ko siya. Sabi ko, Han, pumapasok sa akin. May trabaho siya eh. Regular siya dyan sa ano, sa salon. Sa salon siya nagtatrabaho. On-call nga lang siya eh. Nakikita niya na siya sa vlog dati, pero pasulput-sulput kasi lang. Kasi siya yung may gusto sa vlog. Ano yun, parang bigyan mo ko ng trabaho. Sige, kakausapin ko si Vena. After nung nakahiga na kami ni Vena, sabi ko, Han, pumapasok si Mang na driver. Ayaw niya. Ayoko, kasi kaya ko naman eh. Kasi siya naman talaga eh. Siya naman talagang naghahatid sa bata eh. Sabi kong ganun. Eh, wala eh. Nakuha niya yung loob ko eh. Ang sagot ko pa sa kanya, bakit ako naman nung papasweldo? Sabi ko. So parang sa kanya, parang, sige, bahala ka. Sige, bahala ka. So yun na nga, ayaw niya. Kasi merong lamat yan. Eto na, dito na tayo. Punta na tayo dun sa reason kung bakit na nag-iiba na siya. Na nandito siya. Hindi yung sumasama-sama siya sa vlog, yung nandito siya. Na dati kasi, ano lang eh, pasulput-sulput lang. Yung talagang kinuha ko na siya, na driver ko talaga. Sinasabi ko na nag-iiba na yung ugali niya. Remember na nagpunta kami sa Taan, nagda-drive siya. Lahat kami narinig namin na sinabi niya na may isa pa kasing driver, may isa pang van. Naggalit na galit daw kasi ang akala ng driver niya is ihatid lang yung goods, then babalik na dito sa Manila. Yun, sinabi niya yon. Pero narinig ng buong nasa kapagkainan. Ngayon, nung nagbibigay na kami ng relief goods, gustong-gusto ng driver. Masaya siya. Ang saya tingnan ng mga ano. Gusto niya rin daw yon, parang nakakapagpasaya. Ngayon, si Bena, kinonfront niya nung nagda-drive. Sabi ko, akala ko ba sabi mo galit na galit yung kabilang driver? Bukang tuwang nag-e-enjoy siya na nag-ano. Tapos abang biglang sabi niya, Ma'am, wala naman po akong sinabing ganyan. Nagkatingin na kami dalawa ni Kid. Hindi, meron, sabi ko. Sabi niya, meron. Meron pa sa akin mo pa nga sinabi. Hindi, wala. Nagalit na galit daw yung ano. Hindi, wala. Meron, narinig namin. Hindi nagsasagutan na lahat. Narinig namin. Tapos ikaw, di ba, parang medyo, ba't mo sinasabing gano'n? Ba't mo sinasabing wala? May sinabi ka naman. Parang gano'n. Tapos, alam niya yung itsura niya na parang sasapa. Buti hindi ko nakita kasi hindi kasi hindi niya nakita eh. Pero ako, tsaka admins, nakita. Sabi ko, akala ko, meron pang pangalawa. Kumbaga yung gigil niya, tapos ginano'n niya yung, ginagaw niya yung, ano.